the House pass, depende sa level ng tax na i-impose. Except, I think, dito sa Senate, parang walang time, di ba? Kasi nasa committee ngayon, bago ka pa gawa ng committee report, bago pa dahil sa plenary, tapos may interpellation, last day na namin sa Wednesday. Parang yun down. Basta, lang, yung, kasi ang complaint ng mga tobacco company, pag tumataas masyado presyo, marami yung nagiging illegal. Marami na silang nahuli ng mga illegal factories ng cigarette. So, ibig sabihin, pag malaki ang taas ang presyo masyado, yung mga illegal, nabubuhay na sila kasi ang laki ng nila, matitipid nila kasi hindi sila magbabayad ng tax. So, dapat babalansihin natin. Kasi kung kawawa naman yung nagbabayad ng tax, na-penalize sila dahil yung dumami illegal. Diba? So, it's not encouraging for those who will pay taxes na dadami yung illegal kasi hindi makokontrol ng gobyerno. Wala rin, mauubos din ang customer nila kasi babayad na lang doon sa illegal.